Matagal na kitang gusto simula nung bata pa tayo. Ano? Masaya ka na? Anong sabi mo? So, totoo nga. Na kaya mo sinisiraan sa akin si Marga kasi gusto mo maghiwalay kami. Alam niyo ba? Ang talino ni Raymart kanina, no? Oo nga eh. Naka-perfect siya ng exam. Kalahin mo yung ganong itsura, matalino pala. Oh, Marga. Ba't parang ang tahimik mo dyan? May problema kasi ako eh. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan yung project namin. Ano ka ba, Marga? Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Marga, gusto mo ba tulungan kita? Sige Brian, okay lang. Ano ka ba, Brian? Kayang-kaya yan ni Marga. Hindi nga, di ba? Okay lang ba sa'yo, Brian? Oo naman, walang problema. Malakas ka sa akin eh. Sus! Tara na nga sa kantin. Lilibre ko kayo. Sigurado ka? Libre mo? Oo nga. Oh, Mercedes, ba't di ko umimik dyan? Wala. Sige, mauna na ako sa inyo. May gagawin pa kasi ako sa bahay namin. Ha? Hindi ka ba sasama? Oo nga naman. Hindi kompleto ang barkada pag wala ka. Sige na nga, tara na. Tara. Tara. Parang ang saya mo ata, Brian. Alam mo ba, Merce? Ano yun, Brian? Iba na ata yung nararamdaman ko na to. Ha? Ano yung nararamdaman mo? Parang mahal ko na si Ha? Sino? Marga. Parang mahal ko na siya, Mercedes. Ha? Ganun ba? Bakit hindi mo siya ligawan? Bala ko na nga sana eh. Kaso, kinakabahan ako. Sus, ngayon ka pa kinabahan. Malapit naman natin siyang kaibigan, ha? Yun na nga eh. Baka kasi magalit siya sa akin. Natiwasan ako. Mercedes, sa tingin mo kaya, pag niligawan ko siya, may pag-asa ako. Hindi ko alam eh. Imposible siguro na sagutin siya ni Marga. Mataas ang standard nun sa lalaki. Uy, Mercedes, matahimik ka na dyan. Wala. Tara na. Umuwi na lang tayo. Ano nangyari dun? Hoy, Mercedes, hintayin mo ako! Ano ba si Marga? Anong oras na? Kanina pa tayo naghihintay dito. Oo nga eh. Pero ang sabi niya, nandito na daw siya. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din, Marga. Saan ka ba galing, Marga? Kanina pa kami naghihintay dito. Diyan lang. May kinausap lang akong kakilala. Ganun ba? Siya nga pala, Brian. Natapos mo na ba yung pinapagawa ko sa'yo? Oo naman. Mamaya, ibibigay ko sa'yo. Talaga? Tamang-tama. Ipapasa ko na mamayang hapon sa prof ko. Siya nga pala, Marga. Gusto sana kitang ayayin mamayang kumain sa labas. Kung okay lang sa'yo. Oo naman, Brian. Kasama ba natin si Mercedes? Kayo na lang. Hindi kasi ako pwede. Ano ka ba? Minsan laman libre tong kaibigan natin, no? Tapos di ka pa sasama. Marga, baka nga may gagawin si Mercedes. Tayo na lang muna. Eh, teka. Di ba, dapat ako manlilibre sa inyo? Kasi ikaw gumawa ng project ko. Huwag na. Ako na lang. May pera naman ako. Pinag-ipunan ko talaga to. Talaga? Tara na. Pumasok na lang tayo. Tara. Yan.
Oh, anak. Bakit malungkot ka? Masama bang pakiramdam mo? Ano po, Nay? Medyo masakit lang po yung ulo ko. Inuman mo na kaya ng gamot yan? Uso pa naman ngayon ang lagnat. Opo, Nay. Sige po, Nay. Pasok muna po ako sa loob. O sige anak, para makapagpahinga ka na. Sige po, Nay. Bakit kaya hindi siya hinatid ng kaibigan niyang si Brian? Ano naman kayo nagustuhan niya kay Marga? Mas maganda naman ako doon. Mercedes! Oh, Brian. Ba't andito ka na? Oo, Mercedes. Saglit lang naman kami kumain ni Marga. Nagaya na agad siya umuwi. O ano? Nasabi mo na ba kay Marga yung nararamdaman mo? Oo, Mercedes. Oh, anong sabi niya? Ayun. Sabi niya, kung makapaghihintay daw ba ako hanggang makatapos tayo ng kolehiyo. Oh, yun naman pala. Saglit na lang yung 2 taon, Brian. Oo nga. Hihintayin ko siya hanggang sa maging handa na siya. Oh, yun naman pala eh. Kilala ko si Marga. Hindi basta-basta yun. Oo, sige na. Mauna na ako. Aalis ka na kaagad? Sige, mag-iingat ka. Sige na, kita na lang tayo bukas. Oh, Brian, aalis ka na? Opo, tita. Ano po? Hindi ka ba muna magmimerienda? Hindi na po. Inahantay na rin po kasi ako ni nanay. O sige, mag-iingat ka. Marce, bukas na lang. Sige, mag-iingat ka. Bakit parang nagmamadali si Brian? Hindi ko po alam, Nay. May problema ba kayo, anak? Ha? Nay? Wala po ah. Anak, kilala kita. Sabihin mo ng totoo sa akin. Kasi po, Nay, may nililigawan na po si Brian. Ha? Eh, sino naman? Si Marga po. Ano? Yung kaibigan nyo din? Opo, Nay. Si Brian talaga. Naghanap pa ng ibang liligawan. Bakit hindi na lang ikaw? Sus, si Nanay naman. Hindi, anak. Biro lang. Sige na po, Nay. Pasok muna po ako sa bahay. O sige, anak. Napikon yata yung anak ko. Saan na ba yun? Hindi na pa ako dito naghihintay. Na. Marga, pasensya ka na. Marami pa kasi akong ginagawa sa trabaho kaya na-late ako. Ano ka ba? Palagi mo na lang ako pinaghihintay. Babe, pasensya ka na. Hindi na mauulit. Tara na nga. Gugutom na ako. Babe, siya nga pala. Para sa'yo. Ano ba yan? Magbibigay na nga lang. Plastic pa. Salamat. Tara na. Mercedes. Kamusta? Ayos lang. Ikaw? Buti pumunta ka ngayon dito.
Tsaka, ba't hindi mo kasama si Marga ngayon? Kakahatid ko lang sa bahay nila. Ba't ang lungkot ng mukha mo? Paano kasi si Marga? Napapansin ko kasi parang hindi niya na ako mahal. Ha? Bakit mo naman nasabi yon? Naramdaman ko kanina. Pag magkasama kami, parang hindi na siya masaya. Teka, si Marga yun ah. Ibig sabihin, niloloko lang ni Marga si Brian. Sinasabi ko na nga ba? Mercedes, bakit natulala ka na dyan? Brian, may aaminin sana ako sa'yo. Ano? Namahal mo ako? Ha? Hindi ah. Ikaw talaga, kahit kailan palabiro ka. Biro lang. Hindi ka na nasanay sa akin. Ano bang sa'yo aminin mo? Wag na, tsaka na lang. Daya naman ito. Sige na, sabihin mo na. Tsaka na nga lang. Okay, bahala ka. Magagalit na lang ako sa'yo. Sige na nga. Tungkol kasi to kay Marga. Ano naman yung tungkol kay Marga? Si Marga kasi Brian, nakita ko, may ibang kasamang lalaki. Ano? Hindi ako naniniwala, Mercedes. Ano ba yung mga sinasabi mo? Joke? Kitang-kita ko, Brian. Mayaman at may sasakyan yung kasamang lalaki ni Marga. Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo, Mercedes. Sinisiraan mo ba si Marga sa akin? Bakit ko naman siya sisiraan sa'yo? Nagsasabi lang ko ng totoo sa'yo, Brian. Alam ko naman eh. Matagal na. At ramdam ko na may gusto ka sa akin. Ano? Yan ba yung tingin mo sa akin, Brian? Nasisiraan ko yung kaibigan ko para lang dyan sa iniisip mo sa akin? Eh, totoo naman, di ba? Na may gusto ka sa akin. Oo, aaminin ko sa'yo, Brian. Matagal na kitang gusto simula nung bata pa tayo. Ano, masaya ka na? Anong sabi mo? So, totoo nga. Na kaya mo sinisiraan sa akin si Marga kasi gusto mo maghiwalay kami. Hindi ako ganun, Brian. Eh di sana, nung una pa lang, ginawa ko na yun, di ba? Bahala ka na nga dyan. Kung ayaw mo maniwala, eh di wag. Ba't ko nasabi yun? Ang tanga-tanga mo talaga, Mercedes. Marga, ito pala yung allowance mo. At pambili mo lahat ng gusto mong bilhin. Salamat, Masong. Ang swerte ko talaga sa'yo. Samantalang si Brian, hindi man lang niya ako magawang bilhan ng mga gusto ko. Sige na, papasok muna ako sa opisina. Susundin na lang kita mamaya dito. Sige, mag-iingat ka. Ayos. May pang-shopping na naman ako. Marga, Oh, Brian. Bakit nandito ka? hindi ka na kasi sumasagot sa mga chat at sa mga tawag ko. Lasing ka ba? Amoy alak ka. Hindi.
Nakainom lang ako. Bakit mo ba ako iniiwasan? Ano ka ba, Brian? Busy ako sa trabaho, di ba? Busy sa trabaho? O busy sa lalaki mo? Saan mo naman nasagap yan? Wala akong lalaki, no? Kung ganun, bakit hindi mo ako kinakausap? O kahit magbigay ka man lang ng kaunting oras para naman makausap ako. Busy nga ako. Sige na, aalis na ako. Marga! Marga! Ang tagal ko nang kasama si Mercedes. Pero hindi ko man lang naramdaman na matagal na pala niya akong gusto. Okay lang ba sa'yo, Brian? Oo naman, walang problema. Malakas ka sa akin eh. Sus! Tara na nga sa kantin. Lilibre ko kayo. Uy, Mercedes, patahimik ka na dyan. Wala. Tara na, umuwi na lang tayo. Ano nangyari dun? Hoy, Mercedes, hintayin mo ako! Minsan naman libre tong kaibigan natin, no? Tapos di ka pa sasama. Marga, baka nga may gagawin si Mercedes. Tayo na lang muna. Oo, aaminin ko sa'yo, Brian. Matagal na kitang gusto simula nung bata pa tayo. Ano, masaya ka na? Tanga ko. Oh, Brian. Bakit mag-isa ka yata? Hindi mo kasama si Mercedes. Nauna na po siyang umuwi, tita. Ganun ba? Kamusta na nga pala yung negosyo mo? Balita ko, palago na ng palago. Opo, tita. Sa awa po ng Diyos. Mabuti yan, iho. Para pag nag-asawa ka na, buhay na agad ang magiging pamilya mo. Opo, tita. Pinagsikapan ko po talaga yan para sa babaeng pakakasalan ko. Ang swerte naman ng mapapangasawa mo. Opo, tita. O siya, sige na. Uuwi na muna ako. Baka nandun na yung anak ko. Sige po, tita. Mag-ingat po kayo. Sige, salamat. Mercedes, Ba't andito ka? Anong sadya mo? pwede ba kita makausap? Tungkol saan naman? Mercedes, mahal kita. Huwag mo nga ako biruin, Brian. Alam ko si Marga yung mahal mo. Kaya pwede ba? Ikaw ang mahal ko, Mercedes. Nalaman ko na niloloko lang pala talaga ako ni Marga. Napag-isip-isip ko na sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, lalo na kay Marga, nandyan ka sa tabi ko. Kahit kailan, hindi mo ako iniwan. Kaya ang tanga-tanga ko naman kung papakawalan pa kita. Sana hindi pa uli ang lahat. At sana mahal mo pa ako. Sa kabila ng mga ginawa ko sa'yo. Oo naman, Brian. Mahal na mahal kita at hindi magbabago yon.
Talaga, Mercedes. Mahal mo pa rin ako. Oo, Brian. Salamat, Mercedes. At tinanggap mo pa rin ako.